الحمد لله رب العالمين الحمد لله وكفى وعلى عباده الذين اصطفى. Mga luksami na mga pagariyami, ito pengendutan no sebenar ay antak tanong na ando man ay makatumukas tanong sa kataksilat ay mo fakiro siya. Agu ay pinakamala arap tanong naging buto ando man ay maswata ka tanong suwata. Apiat ang dira tanong niya suwat mga manusia na asar ka ay maswata ka na suwanda nas kahit ito niya buto manusia. Ino ay manusia di kasuwat. What? Wala mo sa kaya masatan no iman to. O. Iman to na ay pagadiyan no mga pagariya kung kuwagama na saktiman a hadith alala yung ipulapan o mga tawa di mamangutuba. Ugid na di mainang ka naging sa hadith ay ipulapaliran na miya karereyag a khurafat. Abugagan iniyang Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ang tunay niya hadith, nagiso hadith at magtuniran sa hadithul ashratil mubashsharina bil jannah. Ginang uso hadith, aya uninian na ad na mga tao, aya bilangan niran na 10 silang katao at tindu unabi at tiyang kadiyangon akato makasurgera. Owa, ginalik betul sa al-ashratul mubashsharina bil jannah. 10 kung kataw ang mga manusia, mga mama. At iyang kaduunabi, pitero iyang kiran at mga subudan o subudan. Ganyan kaya hadith, na tumbasa ni niya kada-kada lagi yung 5 usyat, arisa. Pinugitan ako mga kutuba, aging kaya lagi diya ko. Ugit na ayaw pa kay sisaya. Bas sunabi nakatawan niya Zubayb. Iya man ni mala pumidugid tanong ka ini pangendo ka tanong mga ulama tanong mga mufakkirun. Wanto ni ka fitu si ko hadith khurafat. Napaganeron naging utwa hadith na di pa yung Quran. Pagasupak ko Quran, pagasupak ko mafia pamikiran. Wag yang man na pamikiran na inibigay wallah, akala inibigay wallah na miya kalala inalimo. Agitip tigdal ta si kuribat na busi ko benar. Yung kaya hadith na ayang kababaluin niya ng khurafat na lagi dubong niya katuro as sunabi na katawan niya Zubayb. Kasuman sukap tindu ang gaon at tigka pa kasud sa surga sigiraw man na yan. E baratiyan na si sulutan na tindu ang napakasud kagay sa surga. Nagyang kuto kaya tangdua kanon sa pakasud sa surga si sulutan na gaybuto. Gayb. Na Zubayb na ded na matauro na inuntak wallah. Diya katanaan ng wallah ko Quran. Ded na matao ko gayb inuntak wallah. Ad na mga gayb inaluyo wallahu ta'ala ko Quran nagitubi gayb agkapakay parateta. O, na sumakaliliyo saging ka ng mga gayb sa na inaluyo wallah ko Quran nagido pa mo surga susurga na gayb na inaluyo wallahu ta'ala. O, sumanggit na gayb na inaluyo Allah Ta'ala. Na sumakaliliw sa ginkanan amialoy ko Quran na gaas umano siya iba niyang pitukawi. O, di mismo sunabi na di nakatawan pa ni kaputinin. Ino to, nakaigay buto. Badi ka pa kayo mapanginin ko ba? Ya Allah na agad to kawing harapan, hindi ka pwede kaputin. Nakaigay ka pa kayo kagay buto. Nalagid mamuo kang desisyon nga o tao at tiga tao ka ko surga na gaybanan. Di ka pa kayo. Dahil na matao sa na inuntak wallah. Ay mana ni naging kay hadith na taga na dalil sa gini na khurafat na may kasupa ko Quran. Pati sa mga ayat ang may bulang yan. Qala ta'ala Peter wallah Qul la ya'lamu man fis samawati wal ardil ghaiba illa Allah. Teruang kaya Muhammad naman upang mga ad na sunabi na ad na kaparian ka sa pagkabugin sa kukuman at pusa ba yung ginawa niyan na naman ka ayam matatago ko na kul teruang ka maana ayaw mo di maturo nabi na sumatatago sa Quran ari mo fakir teruang kaya Muhammad la ya'lamu man fis samawati wal ard da'a matao san ko mga kaadun si ulangit na gusi kulupa ibaad na katawan niran ubay ainun tabuk wallah.
Kaya kata na, wallah si Muhammad, ito mga mga tao. Uwan. Aso mga kaadong ko mga langit, nagulupa. Aso nabibali, mapan ko mga kaadong ko lupa. Teruang ka, aso mga kaadong ko langit, nagusi ko lupa. Na daabayran katawan ko, gayab-gayab bumatausan na suwa. Lumang junad. Dawa ko dyan nabi. Nasumabad na nagumira sa Allah, inong tabur kaya Muhammad. Inong tabu Allah susubuyan. O di na inong tabur ko Allah susubuyan. Oh. Nada, dadi. Ayaw mo piturwangan na illallah subusu Allah. O, naso, katanduan ka sa pagasurga sitaw, naging supak ka. Niya karayag akurafat. O, siko na tanong pagkatalong dugi sa ikadua dalil, nantag yung apugmin nila na mga surga. Amiyatang kadupa ma. Mismo, gin kaya 10 ataw na dahil tangkada, iba sila mga surga. Sa ginawa yan, dahil patang. Mano to, di benar, iba na miyan girang kunabi hadith 10 mga surga. O pamakaad na miyan turun nabi 10 mga surga, na matang agi nga mga tao na sumana sila. Pagandi sa nila na, mga surga. Dahil, naanta na lang mga tao. Sumunso Abu Bakar, so Umar, so Uthman, so Ali, ika-5 so Talha, ika-6 so Zubair, ika-7 so Abdurrahman, bin Auf, ika-8 so Sa'ad, ika-9 so Sa'id bin Zaid, ika-10 so Abu Ubaidah. Doon suwal iyo. Moto suwal. Nah, itarustan wagi nga mga ayat. Ika-2 ayat at tigu Allah, pitur yang mga Muhammad. Kul naman ka ayaw mo limadter o nabi na sumusumatatag sa Quran ay pagilahan mo Allah. O, Turunun wakil. o, Kulla aqulu lakum indi khazainullah. Teruang kaya Muhammad. Asakan mana Rasulullah. Sakan nada abakan matatangan kung mga kakawasaan Allah. Mga pundu Allah. Wala a'lamul ghaiba. Nabudiyakan katawan natin Muhammad Zubayb. Wala aqulu lakum inni malak. Nabusakan na dia kakadu mabtiru iba malaikat. Kakana ba malaikat? Why? In attabi'u illa ma yuha ilay. Ayabu man adtibu nabi at pugunutan na sa musay pugwa kira. Antuni wahyu Allah wa Rasulullah Quran. Tunay dalil wa uhiya ilayya hadha al-Quran. Aya ipugwa kira na adtibu nabi sa Quran. Nasa Quran. Why? May kata na ala a'lamul ghaib. Dia katawan sa ghaib. Na oriyan yan, napagangkod na kasunabi, kang ginukaan na tinduon nabi ang mga tao kung mga surga. Nasa pulo ba ka tao? Again, ang nagaiba na. Napiyakata na wala ko Quran, asunabi na din yung katawa sugay. Ikatalawa ayat, last ayat. Dito ang bitita na sa Suratul An'am. Ika-50 ayat yan. Ikatalawa na, tigman wala, kul. Man, teruang kayo. Ma kuntu bida'an minar rusul. Teruang ka, asakan, mana asakan na Muhammad. Na kanaba ko, mibibida, ubetad, mga pansa na rason. Mana malagi-lagi dia bisa betad. Wa ma adri ma yuf'alu bi. Dia kan katawan na tigu Muhammad magtunay kemudasan ra. Wala bikum, na dia kan katawan tunay kemudasan ra kan. Nama habis musuh Nabi nada ni hantang kada. Iba tingin na ipasol daw. Apito Nabi dia katawan tunay undasan. Nabudiyan ka taon to na yung undas yun. Ano yung ito dito na si Kumasaba? Diyan ka taon to na yung resulta niyo. Mana mamatay ka mo. Nauriyan na, baban pa ka ditulog na tadulag yung hadith na sa pula, tungkod doon nabi. Kaya katanda ko nabi sa Quran na diyan ka taon to na yung undas yun. Mismo biya ginawa ko na diyan ka katawan. Ito na yung undas sa akin. In attabi'u illa ma yuha ilay. Naman kayo nisumpat ang manu Allah. At tigo nabi ada abakan pagunutan at tigo nabi at inunta ko ipabuhira. Sama na ito na niya alud maripetari mo fakir. Mayuha ilay ay mo pagunutan mo Rasulullah na so ipabuhiron na piyakata na wala ko Quran na ipabuhay ko nabi na Quran. Wa kadhalika awhayna ilayka Quranan. Gitu naman at tigo Allah ikiniwahi na karka ko Quran. Mana ibsa wahyi wallahu ta'ala ko nabi na Quran. Nah, menurut tanong na hadith. Sama na may kared ayat na miya bulang agin kay hadith na sa Quran. Aliysa. Nasunod din namigay sa insarat abos ta so hadith na mga bulang mo Quran faruddu na sangkaan ni wat nabi. Bagito ni sen sa kanabuto ka ta.
Ikadua, approve, agiin na khurafat. Isa, ari mo fakir, dito yung tanong. Pinaka-importante yan. Giyan ka iya sa pulo ka tao. Giyan ka iya sa pulo ka tao, ang miyatan dukong. Ako mga surga, atin dukong nabi. Na ayaw mana, dito mo siya ikikira-kira na rin insan. Na inumin niya, giyan ka sa pulo ka tao, lango na yung mga pamilya Quraysh. Makaw. Dahil na bon minisawg sa kataw mong ansar. Ari isa. Lagi do miya katana agiina hadith ayak yang bagiru na politika. Mana pa isa ka pamilya asira ni nimba sa kaya dagyan hadith. Para pagpagab laulag sumenang o pamilya. Naging kaya sa pulo ka taon nalangon na yung pamilya Quraysh. Dahil namin isangiun sa kataw mo ansar at taga-Madina. Mga pa, nadad na miyatan mo, mga surga, sa Madina, mga ansar, kaya mo mga surga na mga pamilya Quraysh. Kawan sa rasyo 1, nandun suara nito. Ano yun isa? Di ba, mayroon rin. Ikadua, inong mga mamag, dahil nagbabay ko. Ay mo fakir. Gusto. Hindi pa kayo si Fatima. Handa sa mga Rasulullah, sa Fatima. May labi ko doon. So mga karunong nabi. Pamana, dahil na po minisingit ang babay. Dapat na namisingit na duwag talaga babay. Ano lang mo na yun, makay politika. Kaya mga nila, ito na mga mama. Naman ako nabi ka na tubay. Okay, naman ako. Si Kupito yung Ashari na adna nabi babay. Abul Hasan al-Ashari. Tinuin na yung tapat ang mga babay. Ang mga nila. Naurin yan, naging kaya tira na sa pulo ako mga surga, nalangon mga mama, kadid na babay yun. Ha? Ikadua. Ikatalo. Dapat na mapagsaya subilan. Pinaka-parang. May unaw na, may pagumyangaw na may miska. Ino na, miskit subilan. May ka na ba, Japahin? Nakumapiyay mo sa. Nababay mo. Lagi, nag-imbar sa'yo ng mga orasi. Mga Suka ba? Orasi. Tanong umaya. Orasi. Sige, iba. Diyan. Sa umaya. Na, andam ya taguso Hudhaifa. Asaka niyan, imakagagupa po sikrito nabi. At na pangatatawan ng mga munafik ay ini pangindoro ng Rasulullah. Ang makapama na ito sa karaniyan po nabi. Hudhaifa ibn Yaman. Ito ang muslim. Ha? Andam ya taguso Salman. May makaramiran niya po nabi mga sahabat. Salman al-Farisi. Bilang supu sa Faris. Inawa niya sa mga luksyan, pamilya ni Indian. Asar buku bubay yan for Rasulullah. Gusto agad mo nag... Ngayon na doon mga ha? Andam niya taguso Ammar. Ammar, Askanyan, Sugiwata, si Usumaya, Aguso, Yasir. Agina ni Miyang unang nang iyang asasahid. Pagkalan niya sa'yo. Hoy, naso Ammar, Awatairan. Ang iyang kanala, minisya kuluniyang kunabi. Sekali ni isa mana sumira pido kunabi ko kinindawatan po agama si Sampa. Ngayon doon mismito. Ha? So Mus'ab bin Umair. Yeso kamudan. Malaita mo kawasa. Ini kabiskin ni naging kutwa tiap muslim yan. Na miyatay pa na syahid. Na dumamad. May karere ka politika. Harisa. Ikadua, naging inalira na sa pula po mga surga na kukontradik ang buo lagi dia na hadith. Kukontradik ang buo lagi dia na hadith. Ari mo fakir. Ano pa may kontradik na lagi dia na hadith? Alinero. Diyan kaya hadith at tigiran na sa pula po mga surga. Ded na ng aluya umuka dito ni tabiyan. Ded aluya muslim si kukitabiyan. Ano yung mga ansasya? Aya miya kaya aluya siya na si Terbibi. O pamakagi na benar yan. Ay pinakamiros na maalo yung Bukhari. Hindi na maalo yung Muslim. Ngayon ada yun na yung alo yan. Mga silang mga Quraysh. Hindi na diba na dinigid-digid na rin dyan. O na, aya kontradi kaya hadith. Na hadith at tiunabi. Boleh kata unabi? Al-qatil wal-maqtulu finnar. Sumiya ka tidawa, tiunabi. Yung kami tidawa, adu katawa. Na malagit o simya ka buno, anta ka simya buno, finnar na naraka.
Rawahu Muslim. Mana giyong tuwa duwa tao. Mga Muslim na biya ko sila. Itidawa siya rin, kakatida ka dyan. Na malagid si Mia katadak sarugo anta kasi Mia tadak karugo yan. Na finnar, agi unay dyan ati. Naging kaya sa pulong kataw na namin titidawa siya. Correct. Arin siya. So Uthman, ay no katawan din. Wantay may kapatay mo. Isa sa madakala may kapatay ko Uthman. Madakala siya naman may maguguba siya kaya buo. Isa sa mga kapatay ko Uthman na sisibo sa gigya sa pulong at tigilan ako mga sundo. Mastermind po, ma. Di ba pa nung? Ano mga tagmas si mga mapad sa kanya sa giyong takiya tulibulo ako Uthman. Ang tanan, so Sa'id bin Zaid. Ano yun saan? Sa'id bin Zaid na pitero sa hadith asimiya kabuno agusimiya buno na naraka. Abubun pa ka sa manutunog pa makikita para tigil nga hadith Muslim na sa Uthman na naraka pa no pa makakuha. Ang gusto Sa'id bin Zaid. Ano niya sorry? Ino kuan. Kontradik. Nga. Ano ba ayaw po niya katidawa siya na sa Uthman na gusto Sa'id bin Zaid. So Talha Abu Zubair inatuan nila suwali. Ari sulutan. Talha Abu Zubair. Isa siran amiyatok si Kuali radhiyallahu anhu. Initido lang suwali. Ha? Ang ganda naman sa isa. Okay. Dato na pamakaging hadith ang Muslim. Asimiya ka buno Abu Simia miya buno lahat ng naraka. Muslim na makurano. Muslim. Sama. Miya ka kontra di ka gibali. Di ba, Sheikh, si Zubair, lagi na siya kumaya ng tando. Talha Abu Zubair initin ko. Agu aya mala adi siya mala na adi siya di mangbibig. Na diyan kaya hadith na aya kaya titene na ngenu turun na isa po sa ging kaya sa pulukat tao. Asya kaya na Abdurrahman bin Auf. Kumana trilakan. As kay kunutur si ko hadith yung hadith na aya palaman yan na menangka. Ayaw unin na menang kau. Ad na sutigan na ad na personal interest kau. Para pa man na hadith ha. Dia katite na ayaw niya yung hadith na pituro na biya surga ko. Berarti ako niya. Di ko yung parati yan. Manay matiro na. Huwag. Ay, nang tanan ako tuwa so pitiro sa kandilimakan. Huwag naman. So, Mele nga. So Abdurrahman bin Auf. Mas kaya niya katite sa kiyang hadith. Di ka tarima. Iba sa kaya niya katite no. Namantulo na ginawa ka. Agugian ka iya Abdurrahman bin Auf. Aguso Sa'id bin Zaid. Na dua katawaya ang mga sahaba adad na aluya o Bukhari ang Muslim ibaad na manangira. Dad na miya aluya Bukhari ang Muslim ibaad na mga bentugan eh. Di ka dua tao. Mali? Yare. O pa makabanaraya, aging kay mga tao na miya tatangad na surga. Mismo sa Abu Bakar. Nga di ba, kubatiatan mo faday na rin isa. Aso bakit na, di niya ni mandingan niya na bako kumbaloy. Abaray mo na sa katawa mu'min. Eh, no to kay malak sa kanyan. Dis kanyan masisiguro di ba pa surga. okay. Abu miya aloy panabas kanya mo kumbaloy, araon. Amakan abinatang na miya pa sa titulan. Ano niya akong tradiksyon? Yan ka kontradiksya, kapag mga surga na di nang tumandingan-ningan. Kapag na, kung di makuningan-ningan na kaabarat, na maloy ka raon ka para makakakuan. Kaya ka nagawa Hindi matatangad ka sa titulong nabi na ay bukuni kaginan na kanado daw mo pila hadith. Ino puno to miya tero Abu Bakar, Abu Bakar yas baray bu mu'min ay sabab sa da miya nag Abu Bakar da hadith ba na miya tiyang kadung nabi sa pulo ka sudlo. Ari sulutan. Oa. Nakateso aturo Abu Bakar si sa Bukhari. La amanu min makrillah walau kanat ihda qadamayya fil jannah. Yaqud nagtigil pala saring. Api nagtigilan minida po so sati manaskiyakan si ko surga. Ayabula po na dumida po na siya kadua. Na di ko pagkasari ka po pa surga. Kontradik. Di ko pagkasari. Amalag nagkapakaya ko uluan na ako ang siksa. Upang makabenaray nga hadith na matanga didne tero no Abu Bakar. So, ito na sa lagi mo na, bibupiran. Makabenaray na dabi sa saligay mo nabi. Ha? Nauna saligay ko nabi, namimbuloy ka muna. Na so Umar, Arezan. So Umar, may tanggal ko na pakasunod. Mismo so Umar na maalak sa diyang mo to kaya gunong iron.
Di ba, hindi patay na lagi ang humuman. Nakayo ko magin matay. Miyat ang nagdagi naman, nabundag ko tayo ang naging ngayon. Walay Peter yan. Walau anna li tila'al ardi dhahaban upama buat tigu umar taad na matatanganak ay malag na lupa aya kauladin na sulangon na lupa ko dunia kay sinangan na alungan na mabudoy pula bulawan na makamili ka na mataanat tigin na ipandenakan laftaday tubihi min adabillah ipandenakan asarbu ka mga lidas ako siksa wallah kuda kanong kailaya Allah. mga sumar na pendan. Samya kauladulad ang mga lupa ang baloy na bulawan. Asarbu kadis kanian masiksa. Oy. Apa bakat matatang ke surga sekalian? Kuma na magtuloy na. Ada bisa sali dia kurang semua. Ay pinakamalakisan lagi yung kinakan. Inoy alam mo na yung Quraysh. Lagi nga 10 ataw. Doon namin isang yun, Ansar. Mga taga-Madina. Hindi kadang-kadang ang mga Ansar, si Mito tapatay ko doon. Hindi ka namin isa kudulang ko Rasulullah. Ngayon, doon namin isang yun. Lagi-lagi mo tapi ang alwaya karkan mga tao. O, may makarani ko Rasulullah na doon namin isang ito. Pandi, ni may karay-garisan, aging kaya hadith na kurafat. Niya karay-rayga, politics at yung balik. Alisulunta. Oh. Itu din. Ito ba, tibi ka rin? Insyaallah. Manay mo adip ta dapat sina satu kawan so kan dia hadith na kenapa yang benar yang aku nabi Ini ang kubulabi. Aso nabi, na di ka pa kaibad na tangkad niya ng pakasurga, kagay buto. Panga nasumpa ka niya sa Quran. Makatuturo, naging ka na Bukhari. Sa inurong de Malwi, kaya sumirat sa na Bukhari na Nabakurais. persen so kan bukan balasan wala Sheikh Alhamdulillah, makalok sa amin ng mga paganiyami. Giga ya dito di ka pagusaya si kung mga masala ko mga naasar ka po si tanong na kadabatan ni punugal marataso ito punugal ng si kutupit ay importante na miya nagiyo na siya kano miya timo aging buto agad-agad o kapagunutan yung anta kadi kasi sa ano nga na na importante na di ko niyo kapanitan binisang pekaran. Ari mo pa kero. Insyaallah. Assalamualaikum.